wage order orientation isinagawa ng DOLE upang matiyak na nasusunod ang bagong minimum wage rate. Samantala, apela na ipako na sa 750 pesos ang minimum wage na isumite na sa National Wages and Productivity Commission. Para sa detalye, makakasama natin live si Paul Hernandez. Paul? Ivy, bahagi yung pagpupulong na yan ang kapatutupad lamang na wage order sa Calabarzon Region. Ayon naman sa DOLE Batangas ay wala pa naman daw silang natatanggap na ulat o report na hindi tumatalima sa polisiya. Mula sa pagseserbisyo sa gobyerno, pinili ni Catalina na pasukin ang wholesale and retail industry. Sekretary siya ngayon sa pinagtatrabahuhang kumpanya sa Batangas City. Kabilang siya sa mga nasa pribadong sektor na nakatanggap ng aumento sa sahod sa Calabarzon Region na ipinatupad itong September 24. Mas natuwa po yung mga empleyado kasi nga po ay sumunod din po agad tayo sa pagdagdag ng ating minimum wage po dahil kasi po ay mahal na po ang bilihin. Ilang linggo matapos ang implementasyon ng bagong minimum wage rate na 385 hanggang 520 pesos, sinundan niya ng wage order orientation ng Labor Relations Unit ng DOLE Batangas. Laman ang pagtalakay at paniniguro ng ahensya sa pagsunod ng employer sa polisiya. Wala pa naman daw silang natatanggap na ulat na hindi tumatalima sa wage order. Both po, management, labor, and the DOLE po as the government representative po, tripartite yan, common ang understanding natin kung paano siya i-implement. Nasa orientation din ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB Calabarzon para sagutin kung may mag-a-apply para sa exemption sa wage order. Ayon sa RTWPB, dalawang bagay raw yan kung nagsisimula pa lamang ang negosyo o hirap pa ang negosyo sa pagbangon mula sa krisis ng pandemya. Provided na meron silang ibibigay sa amin, una, affidavit, nakalagay doon na they notify the workers. Kailangan meron silang AFS or tinatawag natin na audited financial statement so we can look kung talagang nalugi o hindi. Okay. Samantala, naisumiti na rin ng RTWPB sa National Wages and Productivity Commission ang apela ng mga manggagawa sa rehiyon na ipako na sa 750 pesos ang minimum wage. Pinakokomento na raw ang RTWPB tungkol dito, bagay na tinatalakay na raw sa kanilang board meeting. Alam mo, Ivy, sabi sa atin ng DOLE Batangas na bukas naman daw silang maimbitahan ng iba't ibang kumpanya. Ito'y kung nanaisin daw ng employer o ng negosyo na i-discuss yung tungkol dun sa wage order at iba pang usapin sa labor. Ivy. Maraming salamat, Paul Hernandez.